now, it's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Pustahan, yung hugis ng itlog mo ay square. Hi DJ Rocky, meron akong lola na hindi pangkaraniwan. Itago natin siya sa pangalang Lola Gets. Kasi gets na gets niya ang mga hilig ng kabataang tulad ko. By the way, itago mo ko sa pangalang Cutie. At ito, ang pangmalupitang SPG secret file ng aking lola. Isang araw, bumisita kami ng mga magulang ko sa bahay ni na lola. Bale, si lolo, lola, at 2 kasambahay at isang driver lang ang nakatira doon sa bahay na yon. Bunsong anak nila si mama, kaya kapag andun kami, talagang sagana sa asikaso sina lolo't lola kasi nga si mama paboritong anak. Pero itong si Lola Gets, sagana rin sa kalokohan at kakulitan. Kapag lalabas siya ng kwarto, aba, hindi ito pwedeng walang makeup sa muka. Tapos, pabagets ang pormahan, hindi pang lola. Then, isang gabi, nandun ako sa kwarto na tinutulugan ko. Pumasok si lola, hindi pa ako tulog nun. Dating gawi, chika-chika, more fun. Nag-iisang apo lang kasi ako sa bunso niyang anak. So, ayun, nagkwentuhan kami. Lahat na nga yata ng pangyayari sa buhay ni Lola, naikwento niya na sa akin. Basta wala siyang ibang kadaldalan kundi ako lang. Ako rin naman, likas kasi na madaldal. Kumbaga kung ako nakaka 100 words per minute, si Lola asahan mo 1,000 words per minute. Joke, exage lang. So ayun na, kwentuhan kami tungkol sa finances. Sabi niya sa akin, pag nakagraduate na raw ako at nakapagtrabaho na, mag-ipon daw ako. Tapos sabi niya pa sa akin, maging madiskarte raw ako sa buhay ko. Tapos biglang napunta yung kwentuhan namin sa isang pangyayari sa buhay niya na hindi ko lubos maisip na maikukwento niya sa akin. So ganito raw, meron daw siyang bangko na laging pinupuntahan. Tapos nagtataka raw yung bank manager kasi malaking pera daw yung lagi niyang dinideposito. Not speaking about hundreds and thousands but of millions. So, na-curious daw yung bank manager sa lifestyle na meron siya. So, tinanong siya nito. Sabi ng bank manager, Lola, bakit po ba ang laki ng nade-deposit ninyo? Ano po bang pinagkakakitaan ninyo? Sumagot naman daw si Lola ng, mga panalo ko yan sa pustahan. At sumagot naman yung bank manager na, paano pong pustahan? Then sabi ni Lola, okay, sige, pustahan tayo. Bukas, yung hugis ng itlog mo ay square sa halagang 50,000 pesos. Magsasama ako ng kaibigan ko para makita niya yung itlog mo na hugis square. Pagkarinig ko nun, tawang-tawa ako kay Lola. Hindi ko alam kung seryoso siya, pero basta nakinig lang ako. And then sumagot daw yung bank manager, sabi, sige, deal Lola, pero hindi talaga square yung itlog ko ha. Tapos sumagot si Lola ng, makikita natin bukas. Kinabukasan, bumalik daw si Lola na merong kasamang kaibigan. So eto na, hinubad na raw ng bank manager yung pantalon nito. Tapos pinakita nga nito yung itlog niya. Hindi nga ito square. So, binigyan ni Lola ng 50,000 pesos yung bank manager.
Tapos, nagtaka na raw yung bank manager. Nagtanong to ulit. Sabi ng bank manager, "Lola, paano ka nagkakapera dun? Talo ka naman." Tapos, bumulong si Lola dun sa bank manager at sabi raw nito, "May pustahan din kami ng kasama ko. Sa halagang 500,000 pesos, ipapakita mo ang itlog mo sa harapan namin." At napahagalpak ako sa tawa dahil sa kwento ni Lola. May pagkanoti talaga tong si Lola, gets? And gets ko na kaya maraming nagmamahal sa kanya dahil sa pagiging luka-luka niya. Or parang mambubudol si Lola, no? PS, sabi ni Lola, ipapamana niya raw sa akin yung ibang ari-arian niya. PPS, sabi pa niya, totoo raw yung kwento niya. Depende sa nakikinig. Inisip ko tuloy, pwede ko rin kayang gawin yun? Joke, bata pa ako. Muli, ako si Cutie at ito ang SPG Secret File ng aking lola. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.